morning po. Ako po si Richard Villaspin, chairman po ng Kooperatiba ng Maliliit na Magnaniyog ng Barangay Canapawan. Bali, sa ngayon po ay may 185 members na po kami. Ang aming pong kooperatiba ay nagpo-produce po ng citronella oil. And then, nag-produce na rin po kami ng mga finished product na kung saan po ay may halo din po or ingredients ng citronella. Ito po ay ang soap, lotion, massage. May alcohol din po kami na may halo ng citronella. So napakabisa po at mabango ang amoy. Sir, paano po tayo nakakatulong sa community, yung ating pong samahan? Nakakatulong po ang aming negosyo sa mga member dahil nakakapagbigay po ito ng dagdag na pagkakakitaan sa kanila or livelihood. Then, pag kumikita po ang kooperatiba, ay nagkakaroon din po sila ng dividend at patronage refund every year end. Sa mga non-member, ay nakakatulong din po ang aming kooperatiba kasi may mga member din po na nagtatanim ng citronella na kung saan po ay binibili po ito ng aming kooperatiba sa kanila. Ang isa sa produkto ng aming kooperatiba, ang soap, citronella soap, herbal po siya. Then ito po ay ginagamit na pampaligo. Ito pa po ang isa sa number 1 namin pong produkto, yung pure citronella oil. So napakabisa po nito sa lamok, lalo na po sa dengue. Kasi po takot po dito ang lamok oras na maamoy po niya yung scent nito. So, ito pa po yung product namin, massage oil. So, napakabisa po nitong pang-massage. So, ito naman po yung aming lotion na meron din po ng citronella. So, ito po ay 80 pesos din po per 60 ml. Ito po yung aming nagawa na alcohol na may citronella din po. 50 pesos per 60 ml po. So, bali po, dahil po sa pandemic, ay medyo bumaba po ang aming binta ng aming mga product. Humihingi po ako ng tulong sa mga gumagamit din po ng mga ganitong product. So, bali sa pagbili po ninyo ng aming mga product, tinutulungan din po ninyo yung lahat ng aming member sa kanilang mga dagdag na pinagkakakitaan. Ako po si Richard Villaspin, ako ang chairman po ng kooperatiba ng Maliliit na Magnaniyog ng Barangay Canapawan. At sama-sama nating abutin ang masaganang ani at mataas na kita. Well, I spilled a little blood as it fell from my nose.